Good afternoon mga kamotorsiklo. So today, may kakabit tayong bagong accessories sa ating Aerox. Samco hose for Aerox. Yan. Nabili lang namin to sa isang shop malapit dito sa amin. Yan. Kulay pula, saktong-sakto sa kulay ng aming Aerox, which is orange. So, pagdating nga pala dito sa Samco hose, wala naman tong additional na benefit pagdating dito sa ating Aerox. So, pang dagdag forma lang din to. Then, ayan, syempre para tumerno na lang din dito sa kulay ng ating Aerox. Kaya tayo magpapalit ng ganitong klase ng hose. So ngayon papakita namin guys kung paano ba ito kinakabit. So ayan guys, nakalas na natin yung original na hose ng ating Aerox. So ikakabit na natin itong bagong hose which is yung Samco. Bali transfer na lang natin itong mga clamps dito sa ating Samco. So ayan guys, kakapit na natin ito ngayon.